Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Iriga City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang porsyon na ini hatod sa Indo kan Mamanang's Halo-Halo with branches in Iriga City, Nabwa, Pili, and Naga City. Ang porsyon na ini hatod man sa Indo ni Punong Barangay Weden Salvadora. Ang programang ini hatod sa Indo ni Punong Barangay Eduardo Di Maiwang kan Perpetual Health Iriga City. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prubara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bangong kumaga-bloom. Charm Fatcon, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fatcon, bangong kumaga-bloom. Charm Fatcon, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart Smart Dish
Dishwashing paste ko. Smart to Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahit. Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kita na to the max. Star Wax ang number 1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Star Wax, Wax. Kita na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, Bicol Connection. Bicol Connection. Ang lemongrass na napatunayang nakakababa ng blood pressure, luyang dilaw na nakakaalis ng insomnia at bad cholesterol, ampalaya na mabisa sa diabetes at manunggay na puno ng mga bitamina at mineral. Lahat ng ito at iba pang natural antioxidants pinagsama sa Herbalaya Food Supplement. Alagaan at proteksyonan ng katawan. Mag-Herbalaya Food Supplement araw-araw. Herbalaya Food Supplement, ang 5-in-1 immunity booster. Herbalaya, mabibili sa inyong mga suking butika. Mahalagang paalala, ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Be a global achievers with a world-class education and skills. Enroll at Sigara Technological Colleges at Highway 1, Francia, Iriga City. Sigara Technological Colleges offers the following DepEd programs: Senior High School, Grade 11 and 12, Academic Track, Accountancy, Business and Management ABM Strand, General Academic Strand, GAS, Humanities and Social Science Strand, Technical, Vocational and Livelihood Track,
Automotive Servicing NC1, Automotive Servicing NC2, Computer System Servicing NC2, Electronics Products Assembly and Servicing NC2, Electrical Installations and Maintenance NC2, Masonry NC2, and Tile Setting NC2. CHED programs, Bachelor of Engineering Technology, BAT, Major, Automotive Technology, Electronics Technology, Electrical Technology, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, Major, Automotive Technology, Electronics Technology, Electrical Technology, Food and Service Management, Computer Hardware Servicing, Bachelor of Technology and Livelihood Education, Major, Home Economics, Industrial Arts, Information and Communications Technology, Bachelor of Science in Criminology, Bachelor of Science in Office Administration, Bachelor of Science in Business Administration, Major, Marketing Management, Bachelor of Science in Information Technology. They also have TESDA registered programs, Automotive Servicing NC1, Automotive Servicing NC2, Computer System Servicing NC2, Electronics Product Assembly and Servicing NC2, Driving NC2, Heavy Equipments Operation NC2, Heavy Equipments Operation, Well Loader NC2. Sigara Technological Colleges also offers scholarship program, Sigara Marching Band Scholarship, Sigara Barangay Official Scholarship, cash discounts. They also accept scholarship grant from Tulong Dunong, CHED, Estufa Foster Parent Scholarship, OWA, Provincial Government, Congressional District TESDA, TWSP, and TESDA, PESFA for freshman students. College admission requirements. Bring the original high school report card F138 or SF9, Certificate of Good Moral Character F137, High School Graduate or Senior High School Graduate, Certificate of Live Birth, NSO-PSA photocopy, Certificate of Honorable Dismissal if transferee, transcript of records if transferee, 3 pieces 1x1 picture, 2 pieces 2x2 picture, and 5 pieces passport size picture and medical exam report. For senior high school entrance requirements, SF9 report card or SF10 Form 137, Honorable Dismissal, PSA, NSO Birth Certificate, Original, Certificate of Good Moral, and Certificate of Completion. So, enroll now. For more information, please see the register or call 299-2224 or 0921-845-9871 or 0917-8830-109 or visit us at www.facebook.com/Sigara GECS or www.facebook.com. The Sigara Technological Colleges enrollment is now going on. Classes starts for school year 2023-2024 is on September 4, 2023. Sa panagos na pag-asigura na anpirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na daí na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, asing iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad daí asertado ang siring na mga materyales, asing posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto, sagkon ngunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified World-Class Quality. Pakinggan ang kasama natin ngayon na nakaranas ng panlalabo ng mata. Hello po! Maaari ko po bang tanungin ang inyong pangalan, ma'am? Ako po si Cecilia de Vera. Ma'am, ilang taon na po kayo? 57 years old na po ako. 57? Pero boses pa lang tunog 47, ma'am. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Narinig ko itong iBerry sa radyo. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo.
Kasi sabi daw nila, kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Kaya sinubukan ko. Nang nasubukan ko itong iBerry, ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. For healthy eyesight, choose iBerry. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika sa inyong... Hoy! Kidney Care time! Maikwento niyo po paano kayo natulungan ng Kidney Care at yung karamdaman niyo ho. Ako ay si Ida Canlas, 65 years old na ako. Ako ay may karamdaman ng hypertension at may bato sa gallbladder. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care. Ano pong masasabi niyo sa paggamit niyo nito? Sa awa ng Diyos, maganda ang talab sa akin. Simula na sinubukan ko ang pag-inom ng Kidney Care, nawala na ang mga kirot ng aking tagiliran at sikmura. Ako ay lumakas. Kaya naman, araw-araw na akong umiinom ng Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care! Kidney Care! Para sa bado na ka-bloom sa hamot, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bangong gumagabloom. Charm Fatcon, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fatcon, bangong gumagabloom. Charm Fatcon, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified World-Class Quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahit. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kita na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, palikintaban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kita na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified World-Class Quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White
White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Maging handa, may El Nino man o wala. Magtanom nin short gestation o short cycle crops arog kan munggo, mani asin soybean. Ibuon ang crop rotation method para makalikay sa mga peste. Magtipon nin tubig uran. Maglaag nin mulch sa palibot kan tanom gamit ang ata o bunot nin nyog. Ipa-ensure ang tanom sa PCIC para makalikay sa pagkalugi. Maapektuhan man kan sobrang init ang sa indong mga pananom. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Sama tayo, mag-aliwing sa dito. Kapamilya man o kapuso yan, kapatid at kaibigan. Sa intersak ay panalo. Sama tayo, nag-aniwis ka na at kasama mo sa mesa ay yung mahahalaga. Halakhakan at kwentuhan yung maghahanap hapunan. Kompleto na ang araw, di ka mapapabayaan. A tasty food is what you deserve. This time check is brought to you by Olympio C. Nivalio Custom Brokerage OPC Unit 206-C Regina Building 410 Escolta, Manila. Service offered: Customs Brokerage, Tariff Consultancy, Tracking, Domestic and International Freight Forwarder, Non-Vessel Operating Common Carrier. Gusto mo bang maging milyonaryo? Magpadala ng pera at manalo sa M. Lulier Mega Milyonaryo. M. Lulier Mega Milyonaryo. Mula July 16 hanggang October 15, magpadala ng pera gamit ang ML Kwarta Padala Domestic Sandout at may tsansa ka maging isa sa 3 masuswerteng monthly winners of 1 million pesos cash each sa M. Lulier Mega Milyonaryo. M. Lulier Mega Milyonaryo. See posters and flyers for more details. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 169907 Series of 2023. Masakit ba ang iyong ulo at katawan dahil sa sobrang trabaho at iba't ibang stress sa buhay? Sandali, mag-break ka muna. Hindi lang simpleng break, mag-Herbalaya break ka muna. Hinga ng malalim at imasahe ang ulo at katawan gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Sa sakit ng ulo at katawan, dito na tayo sa subok na, dekalidad at siguradong ligtas. Herbalaya, amoy na kaaya-aya, sa bawat pahid ay ginhawa. Mabibili sa mga botika at grocery stores sa inyong lugar. Also available in roll-on and cream. Be a global achievers with a world-class education and skills. Enroll at Sierra Technological Colleges at Highway 1,
Francia, Iriga City. Sigara Technological Colleges offers the following DepEd programs: Senior High School, grade 11 and 12, Academic Track, Accountancy, Business and Management, ABM Strand, General Academic Strand, GAS, Humanities and Social Science, HUM Strand, Technical, Vocational and Livelihood Track, Automotive Servicing NC1, Automotive Servicing NC2, Computer System Servicing NC2, Electronics Products Assembly and Servicing NC2, Electrical Installations and Maintenance NC2, Masonry NC2, and Tile Setting NC2. CHED programs: Bachelor of Engineering Technology, BAT, Major, Automotive Technology, Electronics Technology, Electrical Technology, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, Major, Automotive Technology, Electronics Technology, Electrical Technology, Food and Service Management, Computer Hardware Servicing, Bachelor of Technology and Livelihood Education, Major, Home Economics, Industrial Arts, Information and Communications Technology, Bachelor of Science in Criminology, Bachelor of Science in Office Administration, Bachelor of Science in Business Administration, Major, Marketing Management, Bachelor of Science in Information Technology. They also have TESDA registered programs: Automotive Servicing NC1, Automotive Servicing NC2, Computer System Servicing NC2, Electronics Product Assembly and Servicing NC2, Driving NC2, Heavy Equipments Operation NC2, Heavy Equipments Operation, Well Loader NC2. Sigara Technological Colleges also offers scholarship program: Sigara Marching Band Scholarship, Sigara Barangay Official Scholarship, cash discounts. They also accept scholarship grant from Tulong Dunong, CHED, Estufa Foster Parents Scholarship, OWA, Provincial Government, Congressional District, TESDA, TWSP, and TESDA, PESFA for freshman students. College admission requirements: bring the original high school report card F138 or SF9, Certificate of Good Moral Character F137, high school graduate or senior high school graduate, Certificate of Live Birth, NSO-PSA photocopy, Certificate of Honorable Dismissal if transferee, transcript of records if transferee, 3 pieces 1x1 picture, 2 pieces 2x2 picture, and 5 pieces passport size picture and medical exam report. For senior high school entrance requirements: SF9 report card or SF10 Form 137, Honorable Dismissal, PSA, NSO birth certificate, original, Certificate of Good Moral, and Certificate of Completion. So, enroll now. For more information, please see the register or call 299-2224 or 0921-845-9871 or 0917-8830-109 or visit us at www.facebook.com/Sigara GECS or www.facebook.com. The Sigara Technological Colleges enrollment is now going on. Classes starts for school year 2023-2024 is on September 4, 2023. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered.
Ay, Insyo, madya daw digdi. Kaki-aki mo pa nag-aadal ka ng magweteng. Lo, grabe ka mang. Para ko nagkakawat ni waiting na. Rato bagay ding pigbirik-birik ko. 13, 32, 13, 32, 13, 32. Ang kisiki ay. Yung pala dyan. At ang kisiki ay. Uno ka. At ang waiting naman. Ay, iyo pala diyan ang sinasabi mo. No problem. Aw, iyo ba kain nung diyan digdi sa Iriga, tisiki ay baga. Kunyan, radyo, sonda. Anong kunya? Ay, lo, ako na music, ako na music. Tisi, tatay dong, tisi, tatay dong, no. May balita na, may music pa. Aw, iyo. Abeta, biri ka na. Ta, AM agkuman palan music. Simply the best. Ala, kusog-kusog ka. Sige, pakusog ka. Amo talaga. Agko na music. 13, 32. Ay, nako. Perti man, ano? Minsong, perti. Sabi ko na sa'yo mo, lo. Ika kaya, witing ka, witing. Puro ka witing.